Sarap na naman ang tulog niya. Hindi pa yung naliligo. Alas 10 na ngayon ng umaga. Ang ano naman kasi kung iistorbuhin natin. Kaya hayaan na mo nang matulog. Natama na yung mga hita doon. Mga ilang buwan pa, hindi na pala kasya dyan si Bebe. Klap na ng umaga. Hindi tayo nakapag-vlog kanina sa sobrang busy. Alam niyo na yan. Nagluluto na ako ng lunch namin. Ang ulam ay tinolang manok. Native yan. Nung isang araw pa nga yung kinatay ni Papa kasi yung inahin na manok ba, nangangain ng itlog ng mga pato, ng mga kabir. So, ang ginawa ni Father is pinatay niya yung manok na yun. Sobrang tapang ng, ano pati, ng sasyapo lang tawag doon sa Bicol eh. Parang nanunuka ba? Tapos ng, basta, nanabong. Ayan, nananabong. So, ang ginawa ni Papa, ni Father, pinatay niya na. And ngayon, lulutuin ko na. So, ito ay native na manok. Sobrang sarap nito, malasa to. Kailangan natin ng sabaw. Ayan. Nagpapakuha ko ng papaya kay Father dun sa nakaraang vlog natin, diba may papaya doon sa may una-unahan. Yung maliliit lang, hindi yung malaki. So, nagpapakuha ako. Indalagay natin dito. Tapos yun, sobrang sarap nito sigurado. Grabe. Pagod match na. Grabe ang pawis oh. Sa sobrang daming inaasikaso. Buti nakapagluto tayo ngayon. Ilang araw na naman ako hindi nagluluto eh. Diba nung nandito si Heidi, siya nagluluto. Tapos minsan kumukuha na lang kami sa kainan at pag marami namang tira-tira. Pero ngayon, na tanghali, kailangan na rin magluto ng may sabaw dahil lagi talagang tuyong-tuyo ang ulam. Ang baby, ang sapin niya ay yung damit ko. Para hindi siya iiyak, naaamoy niya ako, o diba? Mautak si mama, no? Para naaamoy si mama, yung damit niya ang sapin. Sarap ba yung daliri mo? Bagong ligo yan. Sa pambuhok. Sarap yung daliri? Ha? Nasa si ate? Nasaan ang bantay mo? Tatadadapa na talaga to. Katagilid na. Nakatapos na ako magluto. Kakain na kami. Kumuha kami ng papaya ni Ken dun sa taniman ng ni Papa ng saging. Kaso hindi ko na kayo naisama dahil naiwan ko itong cellphone. Hindi ako nakapag-vlog doon. Ito na, luto na. Ang ating tinolang native lahat. Pati yung papaya. Ang sarap, oh. Medyo matigas lang yung manok pero ayos na yan. Isang oras ko na yung pinapakuluan. Matigas pa rin. Ito yung ating papaya. Hindi ko na inubos kasi ang dami nang nailagay. May tira pa oh. Yung maliliit lang. Wala pa nga isang kama oh. Ayan oh, ang liit na lang. Native din pati ang papaya. Walang halong fertilizer. Pero masarap yan. Kain na tayo. Sobrang init ngayon. Kaya dito sa kwarto medyo okay pa. Medyo mapresko pa. Pero pag nandun ka sa sala, sobrang init. Dito kaya tayo kumain. Para hindi masyadong mainit. Ano, Pepe? Para may kasama yung bebe namin. Ha? Dito tayo sa kwarto kakain. O, nandito yung dalawang bata kasi hindi ko pinalabas. Hindi lalabas maghapon yan. Laging wala sa bahay. May kailangan akong iutos. Hindi ako makagawa kasi karga ko si bebe. Wala akong mautusan. Wala dito sa bahay. Kahit sumigaw ka, hindi ka maririnig kasi mga nandun sa kabila. Yan, sabi ko, walang lalabas ngayon. Ayan, nakakulong yung dalawa dyan. Hindi lalabas yan. Bukas, may swimming sila ng dagat. Sabi ko, pag lumabas kayong dalawa, hindi kayo makakasama sa swimming. Kaya, ayan, nandyan silang dalawa ngayon. Nagbait-baitan. Kain na! Sarap ng papaya. Fresh na fresh. Hindi ko alam kung ba't siya nag-uuling. Madumi na yung nating kalankil. Kaya nag-aarog kayo, no? Nag-uuring na. Hindi nalilinisan yung kalan. Kain. Sarap. Ang dami mo namang patis. Maalat na yan eh. Masama yung maraming patis ha. Sarap ng sabaw oh. Labahin natin. Hanggang ngayon nandito pa rin. Hindi ako makapaglaba at walang kuryente. Kakadating-dating pa eh. Hapon na. So hindi na tayo makakapaglaba. Yan. Tambakers yan ang labahin natin. Mamaya, ay bukas na. Bukas ko nalalaban yan. Ay busy nga pala bukas. Hindi na makapaglaba. Dapat ngayong hapon tayo makapaglaba. Kasi wala akong katulong. Naglalaro na yung dalawang bata. Hindi yung tutulong sa akin. Nakaligo na rin ako after namin kumain kanina. Sabay ligo. Tapos, nagpasyal kami dun sa kainan ni Bebe. Dahil doon may electric fan, may generator dito sa bahay. Sobrang init. Dahil nawalan pa ng kuryente. Sabay-sabay, kaya ayan, tinambay ko muna siya dun. Pero ngayon, meron na rin naman. Kaya dito na ulit kami, bumalik na ulit kami sa kwarto. Grabe ang likot na nito. Tingnan yung kalat na higaan, no?
Oh. Ano mo, nasaan ka na naman? Nasaan ka na naman? Tatamaan mo na yung ano, oh. Ding-ding. Tama yung itsura mo dyan. Tatama ka na dun sa ding-ding, bebe. Yung bebe namin na yan, Oh, malapit ka na dun, oh. Dapat may paikot na yan. Paikutan ka na ng unan para hindi mabunggo yung ulo mo, mabago ka dyan. Ayan, tag doon, makatama ka na doon sa semento, kakasipa-sipa mo. Oh. Kalikot naman ng batang yan. Kalikot naman. Ha? Wala na yung sapin mo. Ano nangyari sa sapin mo? Tignan mo yung sapin niya sa kaunan. Galing talaga ng bebe, Natuloy din ako maglaba. Isang salang na lang yung nasa upuan. Tapos na. One more. Ako lang mag-isa habang si bebe is sleeping. Pag nagigising, tigil. Pag tulog, diretso nang gawa. Ay, natawa. Natawa siya. Bebe. Ay, nag-i-smile. Hindi ako nakapagtuyo ng sinampay pagkatapos ko maglaba dahil ayan yung nangyari. Sobrang lakas ng ulan. Simula alauna hanggang ngayon, maghapon, yung motor ni Papa. May in-order siya na taklob sa motor. Tingnan mo, bitin naman. Bitin yung ano niya, cover. Ano ba yan? Ayan, ang maghapon. Sobrang lakas ng ulan. Kaya, ang nangyari, yung iba natuyo-tuyo naman at nakasampay siya simula nung umaga ako naglabay, alas 9. Tapos, sinampay ko na siya and alas 12 kinuha ko na, tuyo-tuyo na yung iba. Pero yung iba talaga basa pa. So, nakasampay siya dito sa may kisame namin, sa may bubong pala. Tulog-tulugan si ate. Pagod na pagod sa swimming. Oh, umuwi yung mga yan kanina alas 12. Masarap yung swimming nyo sa dagat. Swimming sila sa dagat. Birthday ngayon ni Ate Nene. Umuwi din sila naman agad at mga sobrang init naman pagka nagpahapon pa sila doon. Nakakatutong na yung sunburn na maabutin nila. Kaya umalis sila dito alas 4 na madaling araw. Tapos umuwi ng alas 10, alas 11. Alas 11 ba yun? Mga alas 11 yata, hindi naman alas 12. So, yung buti na lang. Pero okay lang naman pala na nagpahapon sila kasi uulan naman. So, hindi naman mainit masyado. Mas masarap maligo pag ganun. And, meron tayo ditong cake na hinanda at saka bumili si kuya ng, tawag doon? Ng bulaklak, ng roses. Surprise niya yung asawa niya dahil nga birthday. So, nandun na sila. And, kukunin na dito ni kuya and tingnan natin yung reaction ni Ate Nene. Birthday niya ngayon. Happy birthday, Ate Nene! Surprise for the birthday. May flower pa. Sana all. Birthday na ang hipag namin ngayon. And ginawa namin siya ng cake. Tsaka si, yan, asawa niya gumawa. Ay, bumili ng flower naman. So, tayo doon. Kabila. Tingnan natin kung anong reaction niya. Ay, mapuldang. Ala, oops. Mapuldang. Oops. Sira.
Ayan yung mga nilabad dyan. Hindi nakita. Sobrang dilim. Wala na naman. Kaya naka-generator na naman doon sa taas. Kami dito wala. Sobrang init. Na naman. Mamayang gabi. Mag-hotspot daw kami sa generator. Wala tayong extension. Pwede sana yun eh. Para may kuryente din kami dito. Mag-extension lang kasi walang mahabang Ano wire. naman, pati ka na sa kwarto, magbuka gabos na. So ayun guys. Hindi ko na kayo na-update ng birthdayhan dahil maulan nga. Hindi man ako pwedeng pumunta doon ng matagal. Baka pagbalik maulan. Maulanan tayo, bawal. So, umuwi na ako. Binidyo ko lang kanina at tumila yung ulan. Saka lang kinuha ni Inchik yung mga bulaklak tsaka yung cake. Saka ko na i-video. Wala ng ulan. Pero nung pagkatapos nun, umuwi agad ako nun kasi uulan na naman. Ganyan ang maghapon natin. So, ayun, yung ating update today. Thank you so much sa mga nanonood. And, ayan, sa mga hindi pa rin nag-skip ng ads. Thank you guys. Don't forget to like, subscribe. Ayun yung vlog natin. Sobrang dilim kasi. Hindi ako makapag-video sa inyo talaga. Kasi madilim na dito sa loob ng bahay. So, ayun. Gabi na rin naman. Bye-bye. Andito si Rara. Bye-bye. Bye.